Okay, so ang recipe ko ngayon is pineapple fried rice. So, before kami napunta sa US, galing kami ng Singapore. So, this is one of the dishes na nami-miss namin. So, I'll try to cook na in a Filipino way. I'll start with garlic. Siyempre, hindi na rin pwedeng sunugin yung garlic, so alisin din natin. May special guest ako ngayon, yung asawa ko. Nahihiyang magsalita. Pero she's waiting for this food to cook. So nagrereklamo siya. Nagrereklamo ako dati kung bakit lahat ng kakainin namin pinipicturean niya bago kami kumain sa labas. Ngayon, babawi ako. Lahat ng lutuin ko, pipidyo ko muna bago kainin. Okay ba, babe? So, yung nilagay kong dahon is curry leaf. Kung wala kayong curry leaf, pwede kayong gumamit ng dahon ng sili. Isang dakot. Yung garlic, mga 10 cloves. Dahon yung plato. Ipaabot ng onion. Onions for you. Onions, ilang ito? Isang medium-sized onion. So, ang Filipino way of cooking is mauna muna yung gisa. Ginigisa muna yung What is gisa? Onions, garlic, saute. Saute sa English. Just in case you're wondering nasaan kami ngayon, nasa US kami, sa bandang North Dakota. So, walang masyadong Asian ingredients dito, walang masyadong Asian restaurant. So, whatever we have available on this area, yan, ginagawa na lang namin ng paraan. Para maluto namin yung dish na namimiss namin. Sibuyas bombay. Next. Maya pa, lutuin ko muna yung sibuyas. Hayaan ko muna siyang maging translucent. Okay, now that translucent, yep, ito na yung, pwede na to. Ginagawa lang natin translucent yung, Pwede mo kumain. hindi pa pwedeng kumain. Kung kumain na sibuyas after yun. So, pagpasensya nyo na iingay kasi kailangan namin mag-exhaust sa apartment para walang masabing kapitbahay. Nadagdagan ko ng mantika para sa chicken. Yung chicken saka shrimp, binabad ko dun sa pineapple juice. Okay, so medyo luto na yung chicken. Kaya muna natin. Hindi naman pwede masyadong luto kasi lutuin natin ulit mamaya. Sabay nung kanin. Next is yung shrimp. Bali 8 large pieces na shrimp. Yan ko lang siya ng konting
ground ginger powder. Tanggal ng konti ang lansak ng lupa. So medyo okay na hipon. Tignan natin ulit. Sunod natin is diles or anchovies. Kasi kailangan ng ganito para maging medyo may makagat kang malutong sa fried rice. Ang usually ginagamit, almonds. So, hindi ako mahilig nun. So, dilis na lang nilagay ko. Ilalagay ko na yung rice. Bale, 3 cups of rice. Nagsama-sama na dyan yung lasa ng yung bawang, sibuyas, saka yung mga niluto mong fish at hipon. Usually ang Pinoy inuuna yung tomato sa sinasabay sa gisa. Kaya lang kasi ito ayaw nila na masyadong luto yung tomato. So, ayun. Although Filipino style, syempre ayaw ko masyadong lumayo dun sa talagang recipe ng Thai. Ang diles. Ito na ang ating pineapple fried rice. Okay, where's my pineapple fried rice? Okay, Wow. taste test. Excited na ako.
Yummy. Is it good? Mm-hmm. Mm-hmm. Nanamis na maalat-alat. Mm. Yummy, yummy. Kain. Thank you. Thank you, honey. Mhm. Yung cucumber para hindi ka masyadong maumay, kung masyadong maalat o masyadong malakas yung timpla. Dapat nakaganyan. Kahit na ano, okay lang yan. Presentation. Yum. Ayaw mo yung curly? Ayan. Yummy. Ang sarap ng rice. Hindi ka sa rice. Mamit ako nung basmati rice. Yummy. Parang may milk ba yung rice? Parang may milk. Wala? Wala. Kain ka na. Okay, thank you for watching. Thank you for watching. Oy, shout out pala. Shout out to myself. Shout out sa mga nanonood ng mga mga videos namin. Hi Ate Cherry, Ate Mir, Linlin, sa mga subscribers.